Hey besh! Gawin mo ito sa Glutinous Rice. I-level up your kakanin at gawin natin itong Cheesy Palitaw. And here's ating book series number 2. Here's our recipe for today. Kaya kung bago ka pa sa channel ko, hello there and don't forget to subscribe and hit that bell and click all. Welcome to I's No-Bake Recipe. Unang gawin, i-toast natin ang 1/4 cup na sesame seeds. And just until mag-golden brown na ito, iset aside muna natin while we make our cheese palitaw. Here's our glutinous rice flour. Gagamit lang tayo ng 2 cups nito at for personal consumption lang din naman, pero kung gagawin mo itong business, you can triple the ingredients. So basically, paghaluin lang natin sa ating mixing bowl itong ating glutinous rice flour at 1 cup ng water. Gradual lamang ating paglagay until ma-achieve natin ang dough-like na consistency nito. Yes, sa recipe na ito, hindi na po natin need lagyan ng sugar ang ating dough. Mamaya na po yan sa ating toppings. So here mga sis, masahin lang natin ito sandali at hatiin na natin ito sa 2. Optional lamang ito kung gusto nyo ng may variation sa inyong recipe. Para kakaiba, lagyan natin ito ng ubi flavor. About half a teaspoon lang. You can use powder or liquid na ubi flavoring. At kung wala kayong ubi dyan, no problem, pwede din kayong gumamit ng chocolate or lagyan lang ito ng 1 teaspoon ng cocoa powder mixed in water. Ngayon, i-grease lang muna natin itong ating surface para hindi dumikit ang ating dough. In just 5 minutes, ma-prepare nyo na ito. And here, i-cut lang natin ito into 15 pieces. At ito na, bilugin lang natin ito isa-isa. Ang sarap niyang tingnan, parang ice cream lang mga sis. Nga pala kung nanonood pa kayo, for sure nagustuhan niyo ang ating recipe for today. Kaya huwag kalimutang mag-comment ng I love cheesy palitaw. And let me know where you're watching from. At narito na ang ating binilog na dough. So ang gagawin natin, i-combine lang natin itong 2 flavor. Kaya panoorin nyo kung paano ko ito gagawin. So here, flatten lang natin ito, then lagyan natin ito ng cheese sa loob. Then enclose lang natin ulit. So here, ready to cook na ang ating mga palitaw. At habang ginagawa ko ito, nagpakulo na pala ako ng tubig and here, isa-isa lang natin itong ilagay and cook it for 8 minutes or so. At ngayon naman, prepare lang natin ang ating pang-toppings. Itong sesame seeds na ating naitabi kanina, haluan lang natin ito ng sugar. And of course, sa palitaw, di mawawala ang grated coconut. I-coat lang natin ito isa-isa. At para naman mas presentable ang ating palitaw, lagyan lang natin ito ng banana leaf. At ito talaga ang mas lalong nagpapasarap sa ating cheesy palitaw. And this way, handy din ito. And here's for our toppings. At yan, ready to serve na ang ating cheesy palitaw. Natatakam ka na ba? And here for our taste test. Sarap. Talagang nagko-complement ang cheese sa ating palitaw.
Kaya sa ating mga momshies and sisterette, i-level up na inyong kakanin at gawin natin itong ubi and cheesy palitaw. Again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking!